ngayong araw ang gagawin natin is gagawa tayo ng 3 years ownership review nung Rossi 175 natin. So nagawa ko na to ng first year tsaka yung ano niya, yung second year niya. Nagawa ko na rin ng ownership review doon. So yung sa mga first 2 years na yun, may mga napalitan na rin. So ngayon naman sasabihin ko rin dito kung ano lahat yung mga napalitan niya. So sa loob ng 3 years, lahat at saka yung mga experience ko, kung may nasira ba sa makina, may nasira ba sa mga ibang components, magka-problema ba ako during sa travel o hindi. So ito nga palang motor na to is naging single lang siya sa loob ng 500 kilometers. So after ng 500 kilometers na yun, pinalagyan na siya ng ng sidecar. So yung sidecar niya ito, pakita ko sa inyo. So yung sidecar niya, yung sidecar, so maliit lang siya na sidecar. Tapos yun yung requirements eh. So at least 5 kilometers at tinakbo bago siya lagyan ng sidecar. So kinaya naman niya dahil malakas naman yung makina niyan. Yung iba kasi sabi nila 1,000 kilometro, pero dahil 175 na siya, sa tip kaya naman niya agad, kaya pinalagyan na siya. So ayun, mag start na tayo. Yan, so ito na yung motor tsaka yung sidecar niya, pero hindi tayo mag focus sa sidecar, dito lang tayo sa motor. So itong motor na to, nakuha siya nung 2021, tapos pero yung model niya is 2020, nakuha natin siya 2021. So ngayon naka 3 years na siya, kaso hindi ko na masabi sa inyo kung ilan na yung tinakbo niya, kasi itong nandito nakalagay is 13,616, pero nasira yan eh, nasira na yan siguro mga ilang buwan nang hindi gumagana yung odometer niya, sa tingin ko, tansya ko lang nasa mga na yan, 15 or 16,000. So nasa ganun na yung mga tinakbo niya. So yan, start na tayo kung ano yung mga nabago, napalitan, naging problema niya. Yung sa dito niya, halata naman eh, wala na yung sa cowling niya, yung parang windshield na wala. Tapos itong side mirror, ito yung hindi ito yung original na side mirror niya. Ang original side mirror na ito is bilog, tapos silver yung stem. So ito binigay lang sa akin, ewan ko kung anong motor to, pero sabi nila Honda. Hindi ko lang alam kung ano yung exact model na pinanggalingan niya, pero pwede naman siya dyan. Tapos hindi naman pangit tignan kasi bumili ng mga aftermarket na ibang, yung mga local na side mirror, kasi iba yung salamin, hindi siya as is. Yung iba parang magnified siya, kahit na malayo yung mga sasakyan sa likod, parang ang lapit. Tapos yung iba naman parang kala mong layo pero malapit na. So medyo delikado din yung mga ganong side mirror, kasi syempre titingin ka bago ka liliko. Tapos ano pa ba yung napalitan dito, yung sa likod niya na gulong. Yan, yung gulong na to is sobrang kapal na yan, so hindi na ganun kabilis mapudpud yan. Napalitan yung gulong na yan noong 1 year and 6 months siya. Ang brand niyan is Leo Bulldog. Ang sukat niyan is 317. Ang kapal yan, banana type yung tawag dyan. Tapos yung sa harapan di pa yung napalitan, yan pa rin yung stock niya, okay pa rin, di pa ganun kapudpud. Ayan, so yung next naman is yung upuan. Ito, although hindi naman yan napalitan, iniba lang, tinabasan lang siya. So nung una, syempre yan stock is makapal.
So dahil gusto ko siyang medyo pumorma naman ng konti, pinatabas ko siya ng ganyan. So ayan, ayan pa rin, oh. Ayan pa rin yung ano niya, cover Rusi. Hindi pa rin napalitan yan. Although may mga ano na yan, kamot-kamot na ng pusa, buti hindi naman sobrang lala. Tapos yung next naman is yung tambutso. Yung tambutso niyan, yung stock pa rin, pero napalitan na yung loob. So ano kasi yan eh, nasira yung loob niyan. Siguro ano na yun, nagpas isang taon na siya nun, nasira yung loob. Nagkatanggal-tanggal yung tubo sa loob. Kaya pinagawa ko na siya ng ganyan. Pero pinalaki ko nung butas para medyo may ingay. Yan pa rin yun. Next, yung fuse. Yung ibang maliliit na ano niya lang, yung fuse. Dito napalitan na rin. Ewan ko ilang beses na, siguro mga 2-3 beses. Nagpalagay kasi ako ng LED light. Ito. Tapos yung naglagay hindi marunong, mayroong isang wire na nakadikit sa bakal. So naging grounded siya. Kaya yung mga fuse na babasag, sira, kaya napalitan siya ng ilang beses. So pinagawa ko na rin yun. So yung problema na yun, hindi naman problema ng mismong motor. Kumbaga kaya lang siya nagkaganon kasi pinalagyan ko siya ng LED lights para mas mas maliwanag tayo pag gabi. Tapos meron na rin yung sidecar sa may bandang ilalim, LED lights, tsaka sa loob. Kasi pag gabi, ang medyo kita lang sa daan is itong mismong motor eh. Hindi nila alam na may sidecar kapag walang ilaw sa daan. So pinalagyan ko na rin ng ilaw yung doon sa sidecar sa ilalim para kita. So doon naman tayo sa experience ko sa motor na to sa loob ng 3 years, kung meron bang naging problema habang nagmamaneho ako, habang ginagamit ko siya malayuan. So wala naman, wala siyang naging sira. Yung makina niyan walang naging sira, hindi pa yan nabuksan. Ito nga pala is 175cc. So malakas siya, lakas sumatak. Tapos yung takbo niya hanggang ngayon, kung ano yung takbo niya nung una, ganun pa rin. Basta naalagaan lang yan sa sa langis. Regular maintenance lang naman ng kailangan ng motor para tumagal siya sa paggamit. So yung iba sinasabi nila Rusi, sirain daw. Based naman sa experience ko tsaka sa experience nung ibang may-ari ng nagkaroon din ng Rusi, okay naman yung iba. 8 years na sa kanila yung Rusi nila, wala pa rin naging problema sa makina. So ang mga napapalitan lang sa kanila is yung ibang maliliit na parts, kunwari yung lights. Siyempre yung mga to parang disposable na yung mga to eh. Katagalan, humihina, iba nababasag. Ito signal lights, yan minsan nasisira din yan, papalitan lang naman. Ang gulong, siyempre ginagamit mo yan, mapupudpod. Tapos yung kadena, yung sprocket, siyempre pupudpod yung mga yan, kaya normal lang napapalitan mo yan after mga ilang taon. So the rest walang napalitan, yun lang. Tapos yung nasira lang sa kanya is yung odometer, yung speedometer, yung dito nya. Hindi ko na pinagawa kasi wala naman masyadong hindi naman masyadong kailangan, lalo na kung matagal ka na nagmumotor, medyo tansyado mo na, hindi mo na masyadong kailangan yung speedometer. Yan, siyempre ang kailangan mo dyan is yung ilaw, signal light, side mirror, yan lang naman yan. So siyempre para tumagal yung motor sa'yo, alagaan mo lang yung regular maintenance nya, wag nyong skip. So every month dapat dyan nag-change oil ko. Kung hindi naman every month, kung hindi nyo naman ganun kadalas gamitin, ano nyo na lang, kung ilan na yung ilang kilometro na yung tinakbo nya. So kung tansyado nyo naman yung tinakbo nya, at saka kung
chinek nyo yung oil nya, if sobrang dumi na, sobrang dark na nung kulay, palitan nyo na. So yun lang naman ang gusto ng motor regular maintenance. So konting singit lang sa sidecar. Ang napalitan naman sa mismong sidecar is yung gulong lang, kasi syempre napupudpud. Ang gulong na yan is Maxxis. Yun yung nilagay ko. Kung sa iba ginagawang pang forma yan, so nilalagay yan sa single lang na motor. Ito ginawa kong pang side wheel. Ayoko kasi yung ibang option dun sa sa nagtitinda dito sa amin, kayang nabili ko ganyan. Pudpudin kasi yung isa nilang binibenta, kaya yan yung nabili ko. So yun, sana nagustuhan nyo yung video ngayong araw, yung 3-year ownership review. Sana magtagal palalo yung motor. Syempre ayaw naman natin yung motor na masisira ng after 2 years, after 3 years, after 4 years. Gusto namin hanggat maaari magtatagal sa atin yan diba? Para may magamit tayo. Dahil sa lugar namin, lalo na dito sa lugar namin, kailangan ng motor. Dito lahat ng bahay may motor. Kapitbahay namin meron sila, banda doon meron. Lahat ng bahay dito may mga motor, may sasakyan. Kaya alagaan yung motor, at ganun yung ginagawa ko. Alagaan yung motor para may magamit tayo sa araw-araw. So meron pa nga pala kaming isa ditong motor. Ito Honda, naman to, Honda Alpha 125. Ayan yung kulay nyo. Next yan naman yung gagawa natin ng review, ownership review. Yan, mahigit 2 taon na rin yan. Nauna lang to ng ilang buwan into the next one. So after 1 year gagawa ulit natin yan. Syempre every year gagawa tayo ng reviews para makita natin yung pagbabago sa motor o kung ano yung mga napalitan. Thank you sa panonood, at sa susunod ulit na video huwag nyo kakalimutan mag-subscribe, like, tsaka mag-leave na rin kayong comments kung may tanong kayo o kung may suggestion kayo, kung mayroon kayo may isa-suggest na anong maganda sa motor na to. Kasi ako wala naman akong ibang nakikitang kailangan niya pa sa ngayon. So salamat, God bless.